Huwag mo gagayahin ng PWD, huwag. Ito ay... So, malalakas na namin. Isa lang ang magandang sumira ng simula ng linggo. Yun ay ang cringe. Kumasi mga ka-answer, ngayon maggagawa tayo ng bagong laro. Well, hindi naman bago, pero gagawin natin formal. Babasbasan natin ang bagong larong ito na sukot o sulot. Alam nyo naman, ang sukot cringe, ang sulot may okay. Naisip ako ng magandang hashtag. Naisip ko susu, kasi meron na tayong hashtag pipi, tsaka hashtag kumawa ka talo, ano ba, tikiti, para madali nyo mahanap. So, para dahil pampamilya naman tayo, gawin na lang natin hashtag SOS. At kailangan ko ng tulong nyo, di ba? SOS nga ba? Kaya atin agad simulan dahil mo sinasabi. Galing kay Cyril. Oh! My mode. Stranger. そしてお前が死んだ時 Oh no! Cringe! Nothing's gonna change my life for you. You want to know by now how much Sulat! Dapat cringe eh, dapat sukot eh. Sukot ang tawag dyan, ano ba? TikTok sa kalye. Hey. Oh, tigil siya eh. Sabi ko talaga. Kaya lang lads. Wala sa TikTok. Eh guys yun talaga pag TikTokeries. Go! Go kuya. Oo, sabili mo kuya. Hype! Pabili muna ako. Trabaho bago TikTok. Bibili-up-dap. Sukot talaga siya, pero hindi ganun kasakit. May hype man tayo sa likod. Second hand embarrassment, man. Kung ano ko yun, wala siyang phone ng isang linggo. Woo! Ang sarap ng panira ng linggo, no? So, 2-1. Galing kay Yutsu. Kung iiwan mo ko, kung pupunta ka sa ibang tao, what about me? What about me? What about me? What about me? Yeah, what about me? What about me? What about me? What about me? Yeah. Mas maganda pa rin yung nasa kaliwa, though. Ito sukot, ito sulot. Sulot to sa akin. Kaya tayo, galing kay Immortal Being. Repression. Copyright, yeah, copyright. Oh, damn, that acting, man. 10 out of 10. Okay, sukot po yan. Galing kay makulay na itlog. What? Ano nangyayari? Kasi ibabomba mo yung bata para lumabas. Hey! Ewan ko kung ano konteksto nito, pero at pace level, sukot siya. Pasensya na. Silad! Galing kay Tutoy George. Tips para para pogi ka at malakas. Hindi ko kailangan ng tips pag yan ka na talaga. Damit ni Aldous. Okay. Buti na lang di ako nag-Mobile Legends. Di ko nakaintindihan yung mga reference na to. Lagay mo na sa sukot yan. Galing kay Jumbo Hotdog. Panghe ng amoy. Para lahat naman tayo pinagdaanan ng edgy face. Diba? Iba hindi pa tapos. Minsan iba gusto pa maging cool sa internet. Okay lang, naiintindihan ako. Pero sukot yan. Paulol na editor, ka wala lang maglagay kung ilan. Umaasa ako mananalo ang sulot ngayon. Ayoko manalo ang kasamaan. Galing kay Yutsu. Dito, gusto ko lang mag-upload na sa issue sa Astro. Travis Scott. Ito ang official statement. Sukot yung kanyang apology. Please balikan mo. Puta that. Auto-tune bars. Sukot yun. Galing kay Kusunoki. Maliligo na po. Naalala ko siya. Pero sukot sana to, pero sige na, sulot na para sa editing. Okay. Okay, mga gusto, ayaw niya ng lola, gusto niya ng pamangkin. Kaya ka na ngayon. Sulot to sa akin, sulot. Galing kay Hana.
Si Bimbi, ang cute! Malakita ako ng sukot. Yan na yung reaction ko. Isukot yung reaction ni Bimbi, pero sulot yung buong pangyayari. Kaya sulot yan sa akin. Sunod! Galing kay Not Your Jazz. What the fuck? Oh no! Cringe! Nothing's gonna change my life. Things gonna change. Okay lang, bata sila. Pinagdaanan natin lahat to. Wala na internet. Pero sukot, lagay mo na lang. Galing kay Zach Dove. Ay, nakapagod pala to. I'm a fish. Hello, Ano P. yan? Fuck you. Tangina, si Pacquiao ba yun? Hindi ako yun! Hindi ako yun! Hindi ako yun! Ano filter to? Okay, sulot. Galing kay Quacking Hell. Come on, ito! Rolla box! Report, guys! Bakit nangyari? Tangina. Ano ginawa? Porket bata naglalaro, cringe agad. Bye, sige. Sulot. Sunod! Galing kay Cold Boy. Oh. Ah! Woo! Bakit? Tarala, cringe. Hayop. Cringe din yung pakiramdam ko doon. Leche. Sukot na yan. Maganda ako. Sunod, galing kay John Guerrero, Human Evolution. Australopithecus, 3,500,000 years ago, walked upright. Homo erectus. During this time of the human modern era, we must refrain ourselves from posting everything online, and thus looking like Homo neanderthalensis. We have unearthed a new creature, the Homo Yawa. Sukot yun yung ginagawa nila sa likod pero natatalo ng editing. Ito magaling dyan. Pinapalakpakan ka ng buong sangkatauhan na nag-evolve para umabot sa puntong ito. Cringe to kung pagod na yung mga tao. Ano mo ang mahaba naman yung... Ano? Sarap! Ano? Ako nag-enjoy naman lahat, so sulat sa akin to. Galing kay Sela. Post mo, looking for bagong mag-aalaga sa akin. Ako ba ay biro lamang sa'yo? Iniri kita, hayop ka. Sana di na kita nilabas. Sukot. Marada si Papa sa... No, hindi ako naniniwala. Totoo ba to? Baka in-edit lang yung nakalagay na text. Wag mo gagayahin ng PWD. Wag. My God. Okay, ableist. Cancel ka, daddy. Okay. Bawas Cristo currency tayo dyan. Ako po. Ito PWD yung utak nung ito. Okay. Dalawang sukot yun sa sobrang lalahanan. Sunod. Galing kay Vincentius. Ang bango siguro dun sa likod nito, ano? Ang bango nung hagit sa likod. Sukat yan. Anong ginawa nyo kay John Lloyd? Kapuso na pala si John Lloyd. Di na siya nakala. Totoo ba yan? ito yung mukha ko, yung cringe ko yung mukha. Ito yung maganda reaction. Maganda thumbnail! Pagsapit ng 8:30 PM, nagsimula na ang countdown ng mga tao para Sumot na umakyat agad sa to. stage, si Travis Scott. Ayon sa Conspiracy. ilan ay habang papalapit daw sa zero yung countdown, ay palakas rin ng palakas ang tulakan at hiyawan ng mga tao na ang pakiramdam ay para kang nalulunod. Ay, okay. Sorry. At mula dito ay magsisimula na ang iba't ibang conspiracy na nagsasabing yung buong concert nito ay isang malaking ritual at lahat ng to ay planado. Bata talaga, leche. Sa umpisa ng concert, mga kaibigan, makikitang nagpalabas sila ng apoy dun sa stage at kung bibilangin natin, ito ay 8 flames in total, kaparehas ng bilang shit. ng mga namatay. Paano ba na, dito mo lang ba nakita? Pero pa-apoy dito sa gilid, oh. Namimili ka lang, eh. Ganun naman tayo conspiracy.
Ito, may isa pa dito so pang 9 to. So, mali na to. Ay, Delete mo 8 na to. flames At ng hindi na ako nagtaka kasi galing sa TikTok ang karamihan ngayon sa mga pinadala. Hindi matay naman talaga dapat dun sa tayong kumuha. concert. Kung sasabihin mo namang ito ay coincidence lamang at hindi totoo, ay gusto kong pakinggan mo pa ang mga Sige. susunod kong sasabihin. Sige nga. Sige. Ay, kinig ako. Kasabay nung 8 flames ay makikita nyo sa video na meron ding burning dove sa taas nito. Sige, sabi ng Dove yan. Alam Pwedeng naman Phoenix natin yan, lahat di ba? na ang dove ay sumisimbolo sa Okay natin. kapayapaan at pagmamahal. Leche. Yes. Isang Illuminati symbol of sacrifice. Okay, may plug na ng YouTube channel. Pagsapit Okay, ng alam ko na. Okay, hindi na. No thanks. Galing sa RJ. Ipan mo nga na puwing ako. Eh, ba't parang ikaw lang din nag-send? Okay, sulot. Dahil may self-love, diba? Self-love. Galing kay Khmer. Chat mo na ako. Kundi mawawalan kang wifi. Okay, sukot to. I don't care kasi may data naman ako kapag nawala ng wifi. Pero Lods, alam mo ba na kapag naglagay ka ng papel dito sa maliit na bote at hinipa mo siya, Ah! laging lalabas yan. Siyensya ba Kasi to? kahit gaano pa kaliit ng butas ng bibig mo, yung disperse ng hangin is laging pa ganyan. So, babanda siya dito sa dulo ng bote at ilalabas niya yung hangin na yan. Now you know. Naremedyohan mo ang sukot na video na yun. Sulot ka ngayon. Sunod. Ah! Tama naman. Top 10 rappers ng Pinas. Pag nagsimula na ang nanay mo kahit concert yun ni Travis Scott po. Tsaka pag nagsimula ng dumada ang nanay mo walang katapusan. Magpahinga ka, wala kang pumipigil eh. Walang palakas ang palakas. Medyo sukot yung pagpalit niya ng maid outfit. Pero pwede na, sulot. Sino kaya mananalo na ako? Nag-uunahan na. Sulot at sukot. Galing kay Omaito. Senpai! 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 Pinagdaanan na. Rar! Bawal yung gamitin yung sarili ko. Pero sukot yun. Galing kay Yaan is my name. Mga Tagalog. Parami lang kami ng parami! Parami ng parami at parumi ng parumi. Sulot to, sulot. RS sakit. Sunod! Sulot yan. Galing kay Aaron. チュウ君の言ってることは一つもわかんないよチュウ君がいいって言ってるもの Alam ko saan galing yan. わかんないよわかんない It's just not fair! Pinakamalakas sa serye. Dogyot serye. Ito, Ino Battle 1 ni Chichoke Nakade bla bla bla. Sukot yung serye pero sulot yung anime kaya cancel out lang. Kala kay Paul. Ikaw! Dapat inuna na kita! Apakagandang acting. Sukot. Paganda ako. Galing kay The Baby. Kaya ito na kami ngayon! Sobrang lalakas na namin. Sobrang dami ng cringe. Nakaka-abs na ako sa mukha. Sulot to, sulot. Sunod. Ah, tagal na nito. Ano mo, basta sikat. Tingnan niyo kuya, oh. Nakalabas yung titi neto, oh. Perfect! Cancel lang kahit sukot na, dahil matagal na yon pero sulot naman yung editing. Sunod, galing kay Kape Musika. Crinkles. Yup, nakamamatay talaga ang sukot. Talo na pag napabayaan, parang sakit yan. Parang yung kaninang TikTok, di ba? Galing kay Vincentius. Now look at this. Now look at this. I'm on the road now with happiness. Inong-feel pa. Just kinda feel a little emptiness. Gag. Drank all this Henny 'cause of Skin pala. loneliness. Kaya nakatingin siya eh. Kung hindi ka tubigin, malalaman kung skin siya. Pero dahil sa effort, sige, sulot na natin. Panguli. Ano kay JP? Pabili po. Nescafe. Hindi. Yung puro. Ay, May acting pa. Sige, lagay mo ito sulot yan dahil sa acting. Hindi ko alam, nanalo ba tayo o natalo? Pakicomment na lang sa baba kung sulot o sukot ang nanalo. Kung like, share sa mga sukot yung friends, huwag nyo kami subscribe. Paolo Mamalam.